The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Matmatag tangatang tabaring agparangka aniniwan mong adyak makita iti aldaw nga pimanaw ka numan pa'y biyak ko adayo ka lagip ni ayat jak maisina kanayon kalata dito'y panunod ko si kalatat ipitpitik to'y puso mangruging na sunggar to'y puso gapot na palaos nga iliw nabayagan biyak ko adik ang nakita kas kaunday panawen na jak ng egan day tatimek mo tunggalag sa pa The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Nula kumabi ako nalaklaka nga umaya tapnon maarakop ka tabareng maliplipan kumang ilikukin ka nagpaiduma biyag ko uray adayo ka jak tu pulos iwag si hindi kariken ka anda ak dito'y agur uray ken ka ayat ko sublianam to kuma mangruging na sunggar to'y puso gapot na palaos nga iliw nabayagin biyak ko adik ang nakita tas kaunday panawen nga jak ng egan day tatimek mo
nakariknaan na pamatigaan na'y dumduma. Kasto'y ngatat na punong gayan, pasaktan man din tuwag ko pas. Birong ni ayan at dan tulad na ang subliti nakaikaryan na. The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Pinitit man nga iwaksik ka, ito'y lagip ko anak halata. Ngamin ta siksikan nakariknaan na pamategngan na'y dumduma. Kasto'y ngatat na punong gayan, pasaktan man din tuwag ko pas. Birong ni ayan at dan tulad na ang subliti nakaikaryan na. Kasto'y ngatat na punong gayan, pasaktan man din tuwag ko pas. Birong ni ayan at dan tulad na ang subliti nakaikaryan na. Ang subliti nakaikaryan na. Ang subliti nakaikaryan na. Ang subliti nakaikaryan na. Na isang sanayan, kato'y biyag ko, na'y nadumaka, dito'y puso. Diyak man amo, nung aniyat at daken ka, batong balan ka, na amo kato'y biyag ko. Apay nga ta, asabali to'y ragsa, makikita ka ag tatabaw day to'y rigna. Boses mulat umanay aliw-liwa, batong balan ka na magnetom day to'y puso. Batong balan ka anang balot to'y kinatao, kadyak kabailan alikligan nagpayduma aragsak ko at dadamitin napitikan kay to'y pusa. Ngem sa balika kadagitin ay ayat ko. The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show.